First thing we do is we melted the butter sa under heat, and then we mix it with sugar. After mixing it with brown sugar, the browner the better, para mas chunky siya. 2 cups of sugar, tapos yung butter 100 grams, and then we mix it with 1 egg. So pag minix mo yung egg, tanggalin mo na sa apoy kasi baka malito yung egg. So tanggalin mo lang siya ng haluin. I'm using yung mix sa yung paddle lang mixer. Tanggalin mo lang siya ng haluin hanggang mag-mix ka rin. Tapos nilagyan ko siya ng half cup of milk kasi mas gusto ko yung may medyo malambot yung brownies ko, tsaka mas masarap. Okay, so ayan, and then after this ilalagay ko na yung baking powder, baking soda, 2 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of baking soda to neutralize yung pag-rise yung level nung cake. And also I will be adding 2 cups of flour kasi ako sa flour 1:1 yung ratio ko at sa sugar. Pero kung ayaw mo ng gaano matamis, as if half 1:1/2 lang yung ratio. Okay, so ayan siya. Wala ako ng vanilla. Yung cocoa powder nilalagay ko, tapos itong flat tops tutunawin ko rin pala siya, yung flat tops later on sa apoy. Tapos I have nuts, ito yung lalagay ko. Okay, sige, itutunawin ko muna yung flat tops. 10 pieces to, ayan. So mas mura siya, diba? Or pwede rin yung chocolate. Wala makitang chocolate para may peanut flavor sana. Okay, so see you then. So ayan, na-heat ko na ulit yung mixture para tapos sinamahan ko na ng cocoa powder. Ayan, patunaw na yung chocolate na tops. Masarap sana ito may vanilla. Hindi ako nakabili. Wala sa tindahan. Medyo heated siya para matunaw yung chocolate. So, all liquid mixture, dyan na yung egg, 1 egg, half cup of milk, 1/4 cup ng cocoa, 10 pieces na flat tops, sugar, 2 cups, and 100 grams na butter. Salted na yung butter, so hindi ko nalalagay ng salt yung mixture. Okay. The next step is I will put baking powder, baking soda. I-mix ko siya sa liquid para mag-blend well siya at matunaw na maayos before I would place the 2 cups of sugar dahan-dahan. I pre-mix na yung 1 cup of flour.
kasi 2 cups siya. Ito yung the second cup. So, then i-incorporate ko siya. Then after nun, tapos na to. I-layout ko na lang siya dito sa sa pan ng oven. So, para palapad siya. And then itatap ko siya ng peanuts. Okay. So, flavorful ka naman kayo siya kasi may milk, tapos may butter. So, may egg. So, very nutritious, and yung richness ng cocoa at saka ng flat tops sa loob. So, ito na po. Very gooey, very chewy siya kasi yung effect ng heated butter with sugar and egg. So, nung medyo talagang lumamig siya, na-expose sa air, talagang ano siya, very chunky and gooey yung yung texture niya. Tapos yung sugar na brown sugar, ma-feel mo na, matitikman mo talaga. So I also mix yung caramelized peanut na cook na I bought only for 10 pesos. Ayan, so mas masarap to kung may vanilla. So wala akong vanilla, wala rin akong cinnamon for oatmeal cookies kasi sabi ko lulutuin sa oatmeal cookies. Okay. So, yan. Ito naman I already mixed the butter, the sugar. Yung sugar mga 2 cups din. Almost 2 cups, almost 1.5 2 pieces of eggs. Tapos ayun lang, butter, sugar, 2 pieces of eggs. Tapos nilagyan ko ng cocoa, konti lang, 1/4 para may chocolate color. And then and this one gagawin ko tong choco oatmeal yung oatmeal ko may choco oatmeal cookies. Tapos yung half na butter niya, lalagyan ko ng bananas. Okay. Ayan. So, cooking mode na siya. Preheat ko sa 200 degrees. And then, cooking at 170, 175 for 20 minutes. So, yung oven temperature, nag-maintain siya. Nilabas ko kasing oven temperature kaya bumaba. So magpipick up yan mamaya. Nasa ilalim yung brownies. Tapos nasa taas yung giant cookies. 3 lang siya. Pero giant naman. Tapos yung 2 medium. Yung extra. Yung isa large, yung 2 large, yung isa extra large. Tapos yung sa taas, yung sa loaf, yung banana oatmeal. Yung banana, chinunky ko siya. So, para may iba naman. Para pag kinagat mo, may malalasahin ka pa. Tapos, siya, may mixture na chocolate, cocoa. Pero yung brownies, may nuts, may flat tops, may cocoa, butter, egg, milk. Okay. So, yung banana cake dough, pinagsama ko yun. Yung isa version ng cookies, yung isa version ng dough. So, hintayin natin after 20 minutes. Okay, see you then. Ito po yung finished product. Makain na akong cookies. Ito yung banana, choco, loaf. Ito naman yung brownies ko. Masunog yung taas. Pero chunky yan. Bayo kasi lagyan ng ng frosting. Wala lang ako confectionery sugar. Kaya siya. Naman ang cookies. Tignan natin.
Crunchy yung gilid. Chunky yung gitna. Ngayon, makikita mo yung banana. Tapos, may chocolate na konti. Pwede rin coffee. Kasunod coffee lalagay ko. Ayan. Tikman pa yung banana. Hindi ko dinurog. Sinap ko lang. So, our final products. Brownies. Giant cookies. Loaf banana bread. Cream brulee cups. And then cream brulee loaf. Para siyang leche plan na pinili.